Nagsimula sa simple na pasuyap-suyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga. Siyempre, meron tayong pa. Ferrero. Okay, ito po yung full. Sorry. Then, meron po tayong cake. Okay, thank you. Dito po. Ay, wala. Okay, tanggalin po natin, ma'am, para po ano. Okay po. Oh Dito po my tayo. gosh. Kala po kayo. Okay. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Ma'am Angel, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. So, Happy birthday! Sa pamilya! Ayun, alam ko may pa. Okay, Ma'am Angel, ano po inyong message ko sa inyong boyfriend na si Sir? Thanks, babe. Love you. Thank you. Na-surprise si Ma'am? Okay. Ma'am, si Mother po, ano pong message niyo po kay Ma'am Angel? Doon po tayo. Sige, Ma'am. Opo. Okay. Aka dyan na lang. Happy birthday, anak. I wish you all the best. And enjoy tonight. Thank you. Okay, kay Father. Father? Birthday! I love you! Okay, sa mga tita or pamangkin or pinsan. Asan si General? Message niyo po. How about you, baby? What is your message? What's your message from mommy? Mommy? Happy birthday, mommy. Happy birthday. Okay. Thank you, baby. Ayan. Sino pa po? Panay. Message ka. Tay, message mo. Sana ka. Happy birthday, manang. Thank you, then. Okay. Happy birthday. Ayan. Happy birthday. Happy birthday, Lord. Kami Lord. Okay na po? Okay na. At syempre, magpapakilala po ako in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Mix. Thank you po, sir. And, oh, wait lang po.
Ma'am. Message po para kay Ma'am Angel. Okay, say tayo, Ma'am. Nice message. Happy birthday, Naneng. Wish you all the best. Sana. Yun lang. Thank you. Thank you. Ayan, magpapakilala po ako. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Lids, thank you po, Ma'am and Sir Will, sa pag-trust po para may pahatid po natin ang sorpresang nice na po ipahatid sa inyong anak, ay sa inyong girlfriend na si Ma'am Angel. Ayan, ako po ay nagugulat. Nanang-nervyosa. Ano na tarusan? Kaya, ibisira. Okay, pa-translate na lang po, Ma'am, para sa inyong boyfriend na ayun. Salamat po. Thank you, sir. Thank you po for trusting Edmund Cheese Flower Shop and Party at saka kay Ma'am Rose na nag-ano po. Okay, salamat po. Happy ilang taon? 39. Oh, kay dad ko! Pero mas Latina beauty! Ayan, salamat! Bye all the way from Vancouver, Canada! Okay, bye! Palakpak! Yay! Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.